Yo, what's up guys? I'm back pa Samuk TV Travel Update. Ayun, welcome back to my YouTube channel. At narito na naman ako upang paghatid sa inyo ng panibagong update tungkol sa biyahe. At meron kasing isang bus, dalawang bus ito na i-update natin. Sabay silang babiyahe patungong Bicol at naglabas na sila ng mga lugar na kanilang dadaanan at kanilang rota. So ayun guys, bago tayo magsimula sa update sa bus na ito, gusto ko munang batiin ng maaga ang aking mga ka-team. Ito ang team Bicol Vloggers na magkakaroon ng Grand Eyeball sa darating na December 26. Nakapatingin ako sa taas. So ayun guys, sa lahat ng team Bicol Vloggers members ay inaanyayahan po tayo ni Carl Joshua Abrego Barrios. Siya po ang founder ng Team Bicol Vloggers. Sa mga hindi po makakapunta o sa mga makakapunta, maraming salamat sa inyo. Siyempre, may kanya-kanya tayong may kanya-kanya tayong mga sa buhay, ano ba yung tawag doon? May kanya-kanya tayong hinaharap sa buhay. Kumbaga meron tayo, kumbaga sa Bicol, meron tayong kaulangan. Pasensya na, dito sa Tagalog yan eh. So ayun guys, bago ako isimulan ng update, gusto ko lang patiin ang lahat ng aking subscribers, ang lahat ng aking viewers na Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Magpapasalamat din ako dahil palagi kayong tumatangkilik sa aking mga vlog at update about dito sa biyahe ng mga bus. Maraming salamat sa inyo at sana patuloy nyo pa rin suportahan ang aking mga video o aking mga content sa pag-update sa mga bus sa susunod taon. So ayun, sana wag po tayong mag-i-skip ng ads para alam na, kasi yung ads kasi makakatulong din yun sa akin at balang araw meron din akong matutulungan. So hindi naman ako nagpursigi maging vlogger, maging content creator para sa aking sarili. Siyempre kasama dito ang pangarap natin sa buhay, pangarap din para sa pamilya. So ayun mga ka-update, sisimula na ako mag-update ng mga biyahe. Merry Christmas pala and Happy New Year. Bago tayo magsimula ng update, intro muna tayo. What's up mga ka-update? I'm back. Ito na nga yung bus na i-update ko. Ito ang Twin Hearts at saka Mega Bus Line. So ang lugar na kanilang babiyahin mga ka-update ay same lang na lugar ang kanilang biyahe. Ito, babasahin ko. Ang Mega Bus at Twin Hearts ay may biyahe na sa mga sumusunod. Ang biyahe po nila ay meron silang biyaheng Matnog, Bulan, Sorsogon, Erosin, Uban, Kasiguran, Kumadkad, Putyaw, Daraga, Kamalig, Hinubatan, Ligaw, Uwas, Ulanggi, Libon, at Matakon. So, ayun guys, itong lugar na to ay lahat po, ito ay Bicol. Wala pong nakalagay dito ng diretsyo ng Samar o diretsyo ng Leyte o Visayas, Mindanao. Wala po, only in Bicol lang po ang nakalagay dito sa kanilang update dito sa biyahe nila. So kung about naman po sa requirements, wala po silang inilabas na requirements. Gaya pong napapanood nyo sa aking mga naunang vlog, halos lahat doon ay hindi sila naglalabas ng kanilang requirements or pamasahe. Ganun rin po, hindi po ito naglabas sapagkat yung mga lugar po ng kanilang mga biyahe ay hindi pare-pares ang pamasahe niya. Kaya
Pero nagbibigay sila ng contact details na pwede nyong tawagan kung kayo ay uuwi ng Sorsogon, Bulan o Putsao, kung tumadkad kayo. Ang gusto nila ng bus na to ay tumawag para sa karagdagang impormasyon about sa kanilang requirements na pamasahe. Pero guys, sa tingin ko guys, madali lang ang requirements nito eh. Halos pares lang na mga in-update kong mga bus ay pag hindi galing ng PITX ay ano lang eh, ID lang with photo. Huwag kayo magbibigay ng ID na walang picture nyo para naman kayo makikilala kung wala kayong picture sa inyong ID, di ba? Hindi nyo makikilala. So ayun guys, about dito sa requirements, wala po silang sinasabi at wala rin nakalagay kung ano o kung kailangan pa ng antigen o kailangan pa ng vaccination card o kung kayo ba ay fully o unfully vaccinate o may subtest pa kayo. Wala pong nakalagay dito. At saka about naman sa pamasahe, ganun din po. Walang nakalagay na galang ko ngayon kasi Pasko na. Ganun din, wala nakalagay na pamasahe kung magkano ang biyahe papuntang Bicol kasi nga gabi ko kanina iba-iba yung mga pamasahe ng mga lugar na to kaya hindi sila naglalabas. So yung guys, ito yung number, makikita nyo sa screen, tawagan nyo na lang yan. Bilis-bilisan nyo na kasi dudumugin na tayo ng mga pasahero papuntang Bicol, Visayas, Mindanao. Pero sa bus na to wala po itong biyaheng Visayas, Mindanao o Samar. Only in Bicol lang hanggang Sorsogon lang ito. Sakop ng Sorsogon. So yun guys, ito yung number, 0928 593 4337. So ayan po sa screen, nakikita nyo ay ayan po yung dapat nyong tawagan, tanungin ano bang requirements, ano bang kailangan dali na requirements o magkano bang pamasahe para makapag-book kayo ng maaga. Hindi kayo mahuli sa mga booking at di rin kayo maubusan. Kasi pag naubusan kayo ng set tapos malapit na yung Pasko, mahirapan kayo umuwi. So ayun guys, sa mga passenger na ng Twin Hearts o sa lagi nang sumasakay dyan, pero ako as a content creator ng mga biyahe, hindi pa ako nakasakay ng Twin Hearts, hindi pa ako nakasakay ng Megabus. Hindi pa, kahit balik-balik na ako Metro Manila, hindi pa ako nakasakay dyan. So ngayon guys, kung mapapansin nyo, ang sa likod ko ay church. Yan pong church niyan ay dito yun sa barangay namin, sa Purok 6, Santo Niño Chapel, Bual. Yung taga rito kasi ako eh. Dito ako nag-content kasi siyempre iba-iba yung ano natin eh, pwesto. Sa susunod na vlog ko, hanap naman ako ng ibang pwesto para makapag-content. So ayun guys, sa mga nakadumaan at nakapanood dito sa video ito, tapusin nyo po ito para hindi na kayo magtatanong magkano pa pamasahe o magkano ba yung papuntang Sorsogon. Yan po yung number, tapusin po itong video ito para mas maintindihan nyo. So ayun guys, sana nakapagbigay na naman ako ng konting tulong sa inyo about sa biyahe ng ating bus, ang Mega Bus at saka Twin Hearts. Ayun guys, sa lahat ng nanood sa aking video, maraming salamat sa inyo at sana huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV Travel Update, at pindutin niyo ang bell notification para maging updated kayo sa aking mga upload, at i-all nyo ito para lahat ng aking update about sa biyahe ay manonotify kayo. So ayun guys, gusto ko lang pala i-shout out ang aking fiancé na si Friselin Esplana. Ang kanyang channel ay Freezy Official Vlog. Ayun na nga, sana nakapagbigay ako sa inyo ng konting tulong about sa biyahe. So maraming salamat guys. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat sa mga nanonood at ako magpapaalam na. Bye bye.